Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa, Ano yan? baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo na naman. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick.
Ayun ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsin. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka, yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, ano, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So, alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So, dito kita babarilin. So, ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Tawa ni Mama. 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, ano, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito?
Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan kanya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo magloloko. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seriously, of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman Ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay peritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. Oo nga. Diyan, Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato, ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang gagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon. Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May padhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple.
Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpapalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy! Buksan na natin. Sandali, mahina ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Pundol ay... Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, ito ay hopya baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Ang amoy niya ay malinang na. Akin lang magtitikman dahil kayo ngayon bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Ikagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna? Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan nyo yan. Wow! Wala ba niyang... Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. salita, ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, Ay, pambura. grade or score? Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bitae. Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? Ba't tumatawa? Huling paalam. Oh! Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay... Lagitab! Wait lang ah. Lagitab. Naway narinig ko na to sa... Sa Isang... kulturang Pilipino.
Magat sa dagitan. Oo! Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Ay. Ang aming sagot ay... Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. Oo nga. Diyan, Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Kunyet. ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa kami, amin, mula sa Madaling Madaling Bato, Bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang mga gagaya. naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May paghawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi pandiwa. namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. radyo. na kundol. Hindi. Pundol ay... Kuya Bob. Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya baboy. Hopya. Hopya kundol flavor. Samanta. Narinig mo na ba yung bagong balita ngayon? Anong balita yan, partner? Na magtataas na naman daw ang presyo ng diesel at gasolina. Grabe, no? Pa-perfect score ni. 100. Ang sarap ng pakiramdam na meron ka electric vehicle, no? Anong pakiramdam, Titangelo, na, Hindi ko alam. na bigla-bigla ka na lang nagkaroon? Hindi naman bigla. Bago pa magkaroon ng ganitong klaseng krisis sa buong mundo, meron kang electric vehicle. Anong pakiramdam mo nung nabili mo yung electric vehicle? Wala, hindi ko alam. Ano pa rin, nagagas pa rin ako. Napaka-plastic ito. Nararamdaman ko pa rin yung mga problema ng ating bansa. Ganun. Hindi, totoo. Nagagas pa rin ako. Kasi yung EV pang office lang eh. So, kapag kunyari yung family ninyo, ng family mo,
aalis kayo ng malayo. So, kailangan nyo ng gas, di ba? Siyempre, ayaw mo naman nilalayo mo talaga yung sarili mo doon sa pamilya mo. Pamilya. Pwede mo naman, pamilya ko. Ayan, pamilya ko. Ay, nako. Ito napaka-humble ni Titan Jello. Kasi ito si Titan Jello, may electric vehicle na. Ito po hindi naman sa pagmamayabang. Pero si Titan Jello, parang few months ago, nakaswerte, diba? Nakaswerte. Ng hand-me-down na... Yan. Hand-me-down tuloy. Kasi sa presyo, parang hand-me-down eh. Na vehicle na ganun. Kaya ngayon, ang daming mga tao yung nag-i-inquire about electric vehicle. Yes. Sabi nga, dumoble daw yung mga nag-i-inquire about the electric vehicle. At marami din. Nagtaas. Marami nagtaas ng presyo ng vehicles na yun. At bali-balita rin na marami sa mga car owners ang nagbebenta ng sasakyan nila na gasolina o Tama. diesel yung kargado. Tama. So ako, iniisip ko tuloy kung makikisabay na lang ako sa'yo. Para tibet. Galing ka naman Salt, di ba? Kaya, ganun, dun naman ang daanan ko eh. Oo. Doon na naman yung daanan mo. O baka ayaw mo ako isabay kasi may iba ka pa sinasabay. Alam nyo ba, matagal ko na inaawitan si Titan Jello. Ayaw ako isabay. Charot, Windarot. Ay, biro lang. Mabait na si Titan Jello. Binawi, no? Baka mamaya mapahama ka na naman dito. Anyway, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi, makakasama nyo kami. Kasama ang titindig sa ipinaglalaban ninyo, Titan Jello. At syempre, ang nag-iisang Basa Princess, DJ Rocky Terra. At ngayong gabi, samahan nyo na naman kami sa isa na namang mainit, nakakapanabik at nakakakiliting patikim ng rated SPG as in Super Pagner Secret File. Habang nilalambing ko ang baby ko. Uy. Nainggit ka na ba? Hindi ako marunong mainggit. Gagawa na lang ako ng sarili ko. Kaya nyo yan? Mas kaya ko yan. Wild kayo? Mas wild ako. Ang lupet talaga ni Titan Jello. Iba ka talaga. Grabe yung pangalan mo, bagay na bagay sa'yo. Ilang beses mo ginagamit yun? Charot lang, Windarot. Ang bata pa para gamitin yun. No? Minsan talaga naisip ko rin gumamit niyan eh. Ingat ka, baka wala tayong maging sponsor. Ay, nako. Anyway, kabisyo, abangan niyo po yan sa aming pagbabalik. Kasama pa rin si DJ Rocky Terra. DJ Titan Jello. At kayo ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na ang SPG as in Super Pagner Secret File. DJ Rock, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Metro's #1 Love Radio. Basic! Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay
magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo, subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa madaling Madaling bato, bato. ang tatagukan Tagukan ay babatukan. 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 At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang magagaya. naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ay nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi ano namin ba? nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalak ang na ito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Hindi. Pundol ay... Kuya Bob. Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya baboy. Opia. hopya kundol flavor. Samanta. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy Ito niya pa ay ay malinam na. ating tinikman na. Akin lamang titikman dahil kayo may bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gaga. Ipakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam. Salita ay. Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit Ang halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa.
ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bigay. Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa uulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? ba tumatawa? Huling paalam. Oh! At makas, last goodbye. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Wala akong mabili. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Ano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay Dagitab. Wait lang ah. Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede Ang ba? aming sagot ay kutsilyo. ano mang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok tibok ng ng puso. puso. Ang sagot- Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. pakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, Kutsilyo, Sandali. something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede luwa yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Pangibayo. Ito'y nagpapaalala. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay Carsoncillo o brief. Carsoncillo. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Ang na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may question. Kami. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila'y kalahati ang puntos Hindi, lamang. loko na. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ayan, Ako yung kakampi mo! Metro's #1. Metro's #1. Love Radio. Makatawa ka naman dyan, kala mo naman.
Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hoy! Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. Hoy! At ngayon, mas makikilala nyo na nanuhusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of... Nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Now, it's time for SPG. As in... Super Backgammon Secret File. May nainggit sa akin habang nilalambing ko ang baby ko. Hi DJ Rocky and DJ Jello. Naniniwala na akong dapat pumikit na lang ang mga taong inggit para hindi nakakabuwisit. Itago niyo ko sa pangalang Jenessa. At ito, ang aking SPG, as in Super Backgammon Secret File. Nagsimula ang lahat habang kasama ko ang baby love ko sa mall. Itago natin siya sa pangalang Boyet. Nag-lunch kami sa isang restaurant. Kaming dalawa lang. May partitions ang mga table kaya may privacy kami ni Boyet. Umorder kami sa waiter. At naghintay ng order namin na isa-serve within 15 to 20 minutes. Carry lang. Dahil sandaling panahon lang naman yun. So ayun, okay na.
Habang naghihintay kami ng order, nag-usap kaming dalawa. Tanong ko sa kanya, "Musta ang baby ko?" Sagot sa akin ni Boyet, "Okay naman po, Mami. Busy lang sa work. Kailangan pong mag-ipon para sa future." Sabi ko naman sa kanya, "Alam mo, baby, miss na miss kita. Walang araw na hindi kita iniisip. Lagi akong nag-i-imagine na kasama pa rin kita. I always miss you." Sagot naman niya sa akin, "Miss din po kita, Mommy." Tapos nag-offer akong i-massage si Boyet. Sabi ko, "While waiting, gusto mo i-massage kita? Miss na kitang haplusin eh." Pumayag naman si Boyet. Kaya minasahe ko ang 2 kamay niya. Namiss ko ang lambot ng mga kamay niya. Pagkatapos, tinanong ko siya, "Baby, mamaya pag-uwi, tabihan mo ko ha?" Tumango naman siya sa akin. At maya-maya dumating na ang order namin. Sunod kong sinabi sa kanya, "Baby, gusto mo? Subuan kita." Ngumanga si Boyet at nagpasubo sa akin ng food. DJ Rocky at DJ Jello. All along, may babaeng nakikinig sa likuran ko na nasa kabilang partition. Nagparinig ba naman habang nakatitig sa akin? Ang sabi, "Diyos ko, tanda-tanda na lumalandi pa." Namula ang mga tenga ko sa insulto at galit. Hindi ko nagustuhan ang komento ng babaeng yun, na halos kaedad ko lang. Nasa 50s na rin siguro. Kaya nagparinig din ako sa kanya. Sumagot ako na medyo mataas ang boses ko. "Hindi ko to jowa. Anak ko to, pakialamera, malisyosa." Sabay request sa waiter na ilipat kami ng pwesto ni Boyet para layuan namin yung babae. Masyado kasing judgmental. Dapat nga, may privacy kami mag-ina. Tapos, nakikinig sa usapan namin. At titingin pa sa akin, dudungaw pa sa akin, sa kabila ng partition sa table namin. Unang beses kasi namin nun magkita ni Boyet, pagkatapos niyang mag-migrate sa Australia. Ang pangit tuloy ng unang reunion namin. Nabawi na lang namin ni Boyet ang mood namin nung humabol na sa restaurant ang asawa niya at ang apo ko. Kinuwento namin sa kanila ang nangyari. At natawa na lang sila. Hindi kasi alam ng karamihan na ganun kaming mag-ina kung maglambingan. Baby ko ang uniko iho ko, kahit gaano pa siya katanda. Nag-iisa kong anak si Boyet. At naiintindihan din ng manugang ko ang bonding naming mag-ina. Papayag ba akong ipakasal si Boyet sa babaeng hindi ko kasundo? Di ba hindi? Nakakainis lang ng slight DJ Rocky at DJ Jello. Para kasi sa akin, inggit yung atribidang babae na nakikinig sa usapan ng iba. Kung bitter ka sa love life mo, te, wag mo akong idamay. Nagkamali ka patuloy ng akala. Akala mo, mamasang ako? O akala mo, sugar mommy ako? Hoy, anak ko yun. Hindi ko jowa. Huwag kasing sobra sa pagiging judgmental. Palibhasa, nakikialam ka sa buhay ng may buhay. Ka-stress. Buti na lang, maayos ang buhay ng pamilya ng anak ko sa Australia. Ewan ko na lang, dun sa buhay nung atribidang yon. Anyway, yun lamang po DJ Rocky at DJ Jello. Salamat sa pagbabasa nitong kwento ko. Paalala sa mga listeners natin dyan,
Huwag judgmental. Kung meron kayong makitang babae na nasa 50 plus ang edad at lalaki na nasa 20 plus lang naman ang edad at hindi bababa ng 30, huwag niyong iisiping sugar baby siya at huwag niyo ring iisiping sugar mommy yung babae. Dahil madalas mag-ina pala sila. Yun lamang po. Muli ako si Janessa at ito ang aking SPG as in Super Pack and Earn Secret File. As a mama's boy. As a mama's boy. That SPG as in Super Pack and Earn Secret File was shared to us by Janessa. Si Janessa na pinagkamalang sugar mommy. Pero yun palang kasama niya ay tunay niyang baby at hindi jowa na baby. Kumusta naman yung feeling ng isang mama's boy? Dude, ikaw ba mama's boy ka? Iba kasi yung connotation, no, ng iba pagdating sa mama's boy. Pwede ba nating i-define yung good version ng mama's boy? Hindi ko alam. Siguro mapagmahal lang ako sa magulang. Nahanda akong samahan siya. Ganyan. O, tsaka mas marespeto. Mhm. Hindi ako nahihiya kahit sa public. Na maakbayan ko siya. Mhm. Talaga. Pero yung kunwari kapag nakita mo nanay mo na galing kang trabaho, anong unang ginagawa mo? Hinahalikan mo ba siya sa pisngi o nagmamano ka? Depende, di ba? Kung ang sumalubong sa yung partner mo, unahin mo yung partner mo. Ganun. Uunahin mo nang... Sabi mo yung nanay mo pagkasama mo nasa si mama. Yun yung literal na bad connotation. Oo, mama's boy. Oo. Nasa si mama. Bakit? Halikan ko. Yun yung mahirap, dude. Yun. Okay, so, una munang halikan partner mo. Lalabas yung dila mo. Ano bang difference? Pag umalik ka sa partner mo, lalabas yung dila. Pag nakita mo si partner mo, uy, nasa si mama. Nasa taas to. Doon kayo sa ground floor. Dito na sa baba. Ganun. Yung sumalubong sa'yo. Ano? Ay, mano, kiss. Oo. Pero ano ba yung edad na hindi ka na magkikiss sa lips sa nanay mo? Siguro naman, yung... Kapag nagpatuli ka na gano'n. Maraming alam sa mundo iba. Oo. Kapag tinutubuan ka na ng buhok dyan sa baba. Huwag ka na magkiss sa lips, gano'n. Pero kasi merong iba nagkikiss talaga sa lips eh. And hindi natin ginajudge yung mga taong gano'n, no? Siguro, kanya-kanya lang ng ways o pamamaraan kung paano magpadama ng pagmamahal sa iyong nanay o magulang. Kanya-kanya yan. Oo. Paano nila i-express yung gusto nilang mamahal. Totoo. Hindi, kasi ito, si Johan, ni Judy Ann, tapos si Ryan Agoncillo. Ang balita natin dun sa relationship ni Ryan Agoncillo tsaka ni Johan, nagkikiss sila, diba? Smack. Eh ako nga 7 years old na ako, huminto ng pagdadedi sa nanay ko eh. Tapos saan ka na lumipat? Hindi, syempre, doon sa partner ko. Ako sa partner ko. May gatas pa, dude? May gatas pa? Pag walang baby, walang gatas. Masarap. Masarap yun, syempre. Kaya mo ako, batang may laban. Kaya pala yung
tagline mo, no? Titangelo. Kaya pala, ganun yun, ano mo? May laban. Hoy, palaban din yung Pilipinas Team Gutom na nanunood ngayon at nakikinig ngayon sa atin. Oh, sila yung mga nagpapahatid ng tulong ng mga pagkain sa mga Aitas dyan sa norte. Oo. Mabuhay po kayo. Ayan. Sana kami din ni Titangelo padalhan nyo rin ng ano. Pampawi ng gutom. Mukha din naman kaming gutom. Si Titangelo nga, oh. Uy, meron ka na nga dinidede eh. Kasi, bigyan mo kasi ng paandar. Bigyan mo ng pera, tinapapadede yan. Ay nako. Anyway, Kabisyo, if you wanna share your comments, thoughts, suggestions, violent reactions, kung may reaction kayo sa ating secret file sender na si Janessa, isend nyo na sa amin yan, Raketera or DJ Titangelo. Abangan po namin yan sa aming pagbabalik. Kasama pa rin si DJ Raketera. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic! Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako,
Basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko lang. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Ito, approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko babarilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa muka. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo ako... Try muna. Ha? Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay!
Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isumunod. Maganda siya pag-ikot. Bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa?
Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Hmm? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 play? Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky Tera. DJ Titan Jello. And this is SPG, as in Super Pacnern, secret file ng ating kabisyo na si Janessa na merong baby na kasama sa isang restaurant at dahil may baby siyang kinausap-usap, meron sa kabilang table na nainggit. Akala rin kasi nung nandun sa kabilang table na siya ay isang malupet na sugar mommy. Or magkarelasyon sila na siya yung matanda tapos yung kasama na lalaki ay boylet niya. Ganun. Pero hindi naman pala. Dahil lang sa narinig, dahil lang sa nakita, naging judgmental. Kaya ayun, nagkaroon lang ng konting gitgitan, ayan, buwisitan. Pero dapat pag ganun, di na pinapansin yun eh. Tama. Ang pinapansin na lang talaga ay yung relasyon ninyo, di ba? Kung paano pagyayamanin ito. Tama. At speaking of yaman, dude, meron tayong mga kabisyon nag-comment para sa gabing ito. Sige. Sabi dito ni Janessa. Ay, hindi pala to si Janessa nagsabi. Si Janessa yung sender. Dami kasi nila eh. Alam mo, dude, eto yung epekto ng anesthesia. Yan. Di totoo naman yun. Oo, alam mo. Epekto ng anesthesia to, guys, ha. Lalong-lalo na kapag nagpa-epidural kayo. Ito yung tinatawag na mom brain. Sleep deprivation. Nag-explain eh, no? Dude, sorry na. Nag-explain talaga Hindi, ako. okay lang. Kasi 80-80 ako ngayon. O, ito sabi ni Gab. Happy Friday, DJ Rocky at DJ Jello. Sobrang natawa ako sa twist ng SPG. Ang tagal kong hindi nakarinig pero na-culture shock ako ng onte. Ang makukomment ko lang ay sana all bini-baby. Joke. Ano bang gusto niyong klaseng pag-baby sa inyo? Bibiyakin. Ay, nako, ito si Titan Jello. Parang expert na expert ka sa pag-baby-yak. Bibiyakin yung kinakain. Ano ba, nasan ba sila? So, depende pa kung saan lugar? Oo, depende yun. Baka talaga. O, ito sabi naman ni Alan Mar. Ay, hindi ko pala dapat banggitin yung pangalan niya. Sabi niya, please hide my identity. Wala na, binulgar ka na namin sa buong Pilipinas. Sige, balikan natin yung comment mo mamaya. Pag may nabanggit ako na comment mamaya, siya na yun. Dito muna tayo kayo. Sabi ni Charles Sancho, siguro, yung naiinggit sa sender, thunders, pero bitter ang life. Lesson learned, pwede mong babyhin ang anak mo in public.
At hayaan na ang mga basher, especially yung mga thunder. Baka maging violet pa ang mukha niyan sa sobrang gigil. Yes. Charot with harot. O ito naman, sabi ng ating kabisyo na si Joan. Yawan. Ate Rocky and Boss Jello, sana all may mga nanay na kahit malaki na ang kanilang baby, very sweet pa rin sa mga anak nila. Kahit may sarili ng pamilya ito. Inaasahan ko talaga ito sa SPG natin today. Tawang-tawa ko. Shout out nga po pala na sa Bini member na si Vanny Bear. Sino yun? May ganun ba? Vanny Bear? Parang ilan lang yung alam ko sa Bini. 8 lang yun. Vanny Bear? Ha? Kamukha ni Maloy. Si Vanny Bear. Streamer pala yun. Okay. At least alam na natin ngayon. Na-inform na tayo ni Alan Mar. Yeah. Galing! Na-reveal, no? Ay, nako. Anyway, dude, ako, ang masasabi ko lang talaga dito, you do you. Yes. Kasi, pag nanay ka na, ito yung na-realize ko iba talaga din yung lambing mo sa anak mo eh. Tama. At kung lumaki yung anak ko, si Enzo, 18 years from now, siguro, hindi ko rin mapipigilan yung sarili ko na i-baby pa rin siya kahit na binata na siya. Yes. Ikaw ba? Sa akin naman, ang bilis kasi lumaki ng mga baby eh. Talaga? Ng mga bata, ganun. Napalaki ka lumaki nila. ng bata, di ba? Di ba? Hindi mo masasabi na 2 taon na, 3 taon na. Kaya dapat kahit matanda na, wag mo pa rin tanggalin yung relationship ninyo, bonding ninyo, yung pagiging baby pa rin niya. Wala namang masama dun eh. Ang sarap din kaya na pagsilbihan ng nanay, Yes. Especially yung paghahain ka, paglilinis ka. Yes. Alam mo yung kapatid ko, eto na nilaglag yung kapatid. Kasi yung nanay ko nasa poder namin. So ngayon, yung bunso kong kapatid, nandun siya sa condo namin. Tapos parang living alone siya yung peg niya. Kasama lang yung tatay ko, parang ganon. Syempre, pag pumupunta doon yung nanay ko, mainis yung kapatid ko. Bakit? Kasi yung nanay ko ang daming napapansin sa bahay. Like, etong part na to, medyo madumi na to. Itong mga labahan na to, dapat nandito to. Yung mga ganon. Pero kahit maraming napapansin yung nanay ko na ganon, pagluluto niya yung kapatid ko. Adobo, sinigang, lahat ng favorite ng kapatid ko, pagluluto niya. Ito na anak, kumain ka na. Ganun yung lambing ng nanay ko. Tapos yung kapatid ko, parang, alam mo, medyo naiilang ng onte kasi hindi ganun yung parang love language niya. Yes. So, nagigets ko naman yung part ng ibang lalaki na anak na hindi masyadong showy sa magulang. Kaya ako, believe ako dun sa mga anak na lalaki na showy sa nanay. Yes. Katulad ni Titan Jello. Showy ako eh. Pati nga sa katulong namin, showy ako. Kinikis ko rin pag sumalubong. Kinikis ko rin. Uy! Ate Mina! Dude! Ano ba itsura ng katulong nyo na yan? Pang Viva Hot Babes. Pang sex bomb. Sinasayawan ka sa gabi? May required na damit yun. Yung may butas? Friday ngayon. Yari ka na. Oh my gulay! Titan Jello! Bakit ganun ka? Ang buti-buti mo sa paningin ko. Hindi. Kidding aside. Pero, di ba? Diba? Pag yung katulong yung hot. Tanggal ka doon sa bahay niyo. Yung katulong mag-i-stay yung asawa mo. Iwan ka. Parang ibang SPG na yan. Parang ibang SF na yan. Binembang ko. Ay, nako. Ewan ko sa iyo, Titan Jello, pati katulong ninyo. Kinikis mo? Sinong Masyado Sige ako nga. showy kasi. Ganyan.
Mga galawang Titan Jello joke yun. lang, joke lang. Sa sobra showy ni Titan Jello, hindi lang sa nanay niya ipinapakita yung pagmamahal. At hindi lang sa partner, kundi sa katulong. Depende nga sa magbubukas sa'yo ng pinto yung pag-uwi mo eh. Sige. Pag partner na nagbukas. Syempre, kikis mo din, dapat. Okay, pag nanay. Ayan, kikis mo din. O pagkatulong. Tara doon tayo sa CR. Anong gagawin niyo sa banyo? Anong gagawin niyo sa banyo? Lilinisin niya yung banyo. Ba't kailangan kasama ka pa? Para makita ko malinis. Baka ikaw yung maglinis sa kanya. Simot na simot. Walang ititira. Nahigop. Nahigop. Ang sabaw ng tahong. Galing nobeleta. Talaga nga naman ikaw, Titan Jello. Anyway, kabisyo, kung gusto nyo mag-share ng inyong secrets, share nyo lang yan sa amin, rakitera@gmail.com. Kami po ay magbabalik para sa top secrets. Kasama pa rin si DJ Rakitera. DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number one, Love Radio. Basic! Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Mabuhay ka. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo? Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo.
Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang sir, mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single Of course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka.
manyano kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at HangoverPH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chino. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. Oo nga. Diyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa Madaling Madaling Bato, Bato. ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang Gagaya. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May panhawi ng... Ito'y paghawi. Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Tatagukan. Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple.
Kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayun na pagpalak ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, mahina ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. na kundol. Hindi. Kundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ah, Ito ay hopya, baboy. hopya kundol flavor. Samanta... Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy niya ay malinang na. Titikman na. Akin lang ang titikman dahil kayo ay bumanat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas daw. Ay, bakit? Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Sakit to sakit. Ano sabi? Kaulayaw. Kaulayaw. Laki sa ilayo. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mga Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. ang tamang sagot ay Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba dyan? Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pamili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang to, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, halgam salita ay? Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto nyo pahirapan. No? Halgam bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Pinakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa madaling bato ay calculator. Ulit halga. Sagot, ay pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay babae. Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay... Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Paalam. Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa uulitin. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang kasagutan? ba tumatawa? Huling paalam. Oh! Oh! At makas, last goodbye or last. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Bakit? Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay lagitab. Wait lang ah. Lagitab. Naway narinig ko na to sa
sa Isang kulturang Pilipino. Magat sa dagitan. Minutong lumilipas. Hinahanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog nga, tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. heartbeat O kaya o tibok ng puso. Ang kasagot... Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, Kutsilyo, something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. May balot? May balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, tuyo. Tumutulo. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Yung maliliit lang. Bakit ito'y matigas? Tigas ng puti. Pwede naman yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibang dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Pangibayo. Ito'y nagpapalan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang nag-iintay kayo ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yun. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha tayo. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa mahal na radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. Pangdako. Pangdako! Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay... Carsoncillo o brief. Carsoncillo. Obrief. Ang hirap eh. Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may question. Kami. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila'y kalahati ang puntos lamang. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. Annyeonghaseyo. Kimchino입니다. Hoy! Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na nanuhusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata? Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap ah. Happy, please. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi itong
medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan Cellphone yan mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday. Katawa ka naman dyan, kala mo naman. Mukha lang trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talaga nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil paso-paso. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Wala dyan. Naaalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmin. Natandaan mo. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mga mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman yan, Dre. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Hindi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, oh. Dahil yan ay isang Likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan ng kasagutan oras ay ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. Wallet din talaga. Uy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's ka. pupunta sa OORADIO. Ako yung may suggestion. Dahil sila yung mga lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila yung kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Susunod. Tokwa! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Tagay! Marami kagat. Napakalambot nito. Masarap din itong Isa-usaw. isaw-saw sa kape. Kape. Sa mainit na kape. Ilang pareha tayo?
Pareho kami. Nagigets niya ako. Pareho kami ng humor. What can I say? Ayun, Kayo kakampi mo! Sorry. Alam ko yan. Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakaroon. Kapag kayo okay na kami, kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang, ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. Kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulani! Sinasabi? Ano? Mabigani! Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulani! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling ba? Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ito, sarap! Wow! Empanada! Ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghawak na hindi dapat ganito? Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Ganito ang paghawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Hindi masarap to. Nakakingala-ngalain, natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa ooran. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo. Nag-iisip. Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangongopya. Ang score ay mapupunta sa ooran. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radio. Pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin.
Napakahusay Mahal na mo. radyo, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay. Na sa una ay isa lang ang puntos, pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige, sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Oo nga eh. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Kapakalapit. mandaraya. Nangungopia. Nangungurak. Nangungopia. Nangunguraka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinakain. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga, Ngayon. maligaya! Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Kabisyo! Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Konyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Sige, bilisan mo pa. Oh yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Yamitay ko na sa... Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Papagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa!
mo ang best friend ko pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic! Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic? Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Morning Call! Morning Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Hello there. Hi guys. Hi. Gagawa kami ng Sushi. Ay! 1, 2, 3, go. Hello. I'm so unsure what to do. Open your eyes. Open your eyes. Okay. Ayan. Wala akong makita. Tanga ka ba? Hello everyone! Welcome to this kalokohan video once again. And today we are doing Sushi Bake! Okay, RG? Wala kaming Let's choice! Go! Wala naman tayong timer. Okay. Kailangan niya ilagay yung rice. Okay, this is the rice. Okay, buksan mo. Sarap buksan. Okay. Ba't kailangan niya ilagay yung rice dyan? Sa container na eh! Ilalagay sa... Ilalagay na daw. container. Siguraduhin mo talaga, Tanya Chinita, siguraduhin mo talaga, alam mo yung ginagawa mo Kailangan niya ilagay yung rice dito. Mixing bowl. Bowl. Wala kayong budget pang bowl? Okay, wait, ito. Girl, Okay, ito, yan. Lagay mo tayo yung rice. Dyan. Ito yung rice. Yan, tama. Lagay mo pa. Sige pa. Ibubuhos mo lahat. Sasagad ko na ba? Lagay mo lahat. Okay na. Ayun na. Ayan, okay, nilagay niya na. Okay, safe. Walang tapon. And then, ba't lagyan ng suka? Tama. Okay. Okay. So, mamaya mo na. Isang kutsara lang. Pwede Na. siguro. Okay, this one Okay. is the suka. Lagyan mo ng onti lang talaga ko! Bukas na to? Ay, bukas na yan kasi it's already used. Anyway, Oh. Na! Okay na yan! Okay na yan! Okay na. Okay na yan! May nalagay na. Okay. And then... Ay! Babali na. Dapat pala sandok ang gamit natin. Okay, this time, on your left side, Kailangan to i-mix, di ba? mamaya mo na gawin yan kasi maghahalo ka pa ng tuna. Sige. Sorry. Okay. On your ay! Bilang ko gusto mo. Ay! Okay, and then you... Lahat na ba? Lahat? Guess na. Alam mo, lahatin mo na. Wait! Wag ka pala. Hindi daw lahat. Wag yung oil. Ayaw ni Tanya yung oil. Nahihirapan na kami. Ayaw mo ni Tanya yung oil. Push! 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 Marana! Push! Push! More! Parang ako yung mabibigay sa boses ni Shai. More. Ayan. Sige. More. Sige. Ganyan. Todo mo na yun. Sige. Okay na yan. Alam mo, okay na yan. Performance level. Okay. Alam mo, And More, then- hindi kita narinig by the way, ha? Wala pala narinig. More, wait lang. Okay. May And spoon na then- naiwan sa loob. O tapos, next.
Quiet ka nga! Next is... Okay. Panakarap pa. Okay, on the pinaka-left side of the table, yun naman pala, pwede naman pala ibigay kay Muri. Baba mo na kamay mo, baba mo. So, yan! Very good! May ganito kami sa bahay. Wow, nag-spoon pa siya, dumi-dumi na ng kamay niya. Oh, grabe. Four. Nasasarapan na, wala pa? Patapos. Okay, next. Kapag nagluluto ako, nagugas talaga ako ng kamay, pero dito lang talaga. Dudurugin niya. Mamaya. Wala na tayo! Hindi ko na makita I'm kung calm. saan yung I'm fine. edge. Okay. Hindi ko nakapa. Yes. Sige. Yan, one more. Yan. What you're holding. Open it up. Yan. And then, Tapos get one. Get one, tapos pasubo isa. Okay. Lahat nila, pour it in. Lahat. Lahat talaga yan, lahat! Lahat! Sabi lahat, diba? Yan! o yung ano, do not Ay, eat. durugin mo like crap. Mama yung do not eat. You squish it with your hands. Squish it with your hands. Bago mo ilagay dapat. Ano sabihin nun? Wait! Tanya, dyan ka lang! Marahimik! Actually, tahimik ka na. Ano na nangyayari? Okay. The other seaweed packets are behind the square bowl. May sili Tapos na si mama pang... Ito. Oh, okay. Yes. Yan. Oy, sorry guys ha. Kinamay-kamay na. Yes, like that. Ay, pwede na yan. Subo mo kay Tanya. Subo daw yung sabi ng prompter natin. Pasok mo. Maria, makinig ka. Makinig ka. Yes. So, may nahulog yung silica package. Oo. May nahulog sa loob. Okay. So, anong gagawin Put your ko? hand down into the bowl. Tapos, sorry. Yeah. Lower, just one hand ang kailangan mo. Left hand. Yan. Move it to the left. Lower. Sorry. No. Sige pa. Yan, down. Put it down. Yan. Bata! Yan, okay. Punta na lang sa June. Okay, stop. Mamaya na yung ginagawa. Ano na gagawin? Gutom na naman to. What you do is, you put your left hand in the front, and then move it to the left. Left pa. Yan, kunin mo. Yan yung June. Okay. Tapos lagay ka ng onti. Get the spoon. Okay. Yan. Okay na. Sige. One more. Okay na yan. Sige, okay. Tabi mo na yan. And then, the sriracha. And then, okay. Put your head. Yan. Ay, Wag. Ito na. Okay, pwede rin naman. I mean, it's also effective. I mean, gano'ng kadami? may spout, pero okay lang rin naman. 1, 2, 3. More! One more. More! Yes! Yeah, okay na yan. Okay. Akala ko tapos na eh. Kumain na kayo kanina. Kung may sinasabi ko sa akin, hindi kita marinig ko. Balik tayo sa yung seaweed packets. Okay. That is right behind. Yun! Oh, I could love you so much. Tapos, gagawin na nating seaweed wrap. Okay. Hindi ba? Dudurugin na naman. Okay, Dudurugin na naman? pang garnish. Okay. Yeah, kunin mo lahat. Durugin mo. Madumi ng kamay mo. Huwag ka nang maarte. Yan! Oh, lakas mo na itong galit mo kay DJ Tanya dyan. I-shoot mo sa bowl, ha? Okay, may nalaglag. Okay. Can you zoom in into this? Tingnan mo. Hindi halo. Hindi na halo, pero okay lang. It's fine. Bakit lahat Susubuan niya na ako. nilagay? Hindi ba dapat may matitira Kausa mo ba ako? Alam mo ba hindi kita naririnig? Ha? Oo. Say oo. Is she speaking to me? Because... Kasi di ba dapat may isa na pang-rap? Tapos, To your mama. di ba gaganyan? Tapos, In ano? the... Okay na to? I'm on your left. Ay! Anong lasa? Not bad, ah. Ang laki nung kay Tonya. Ang laki, kayang-kaya ni Tonya yan. Kaya niya to! Pasok mo.
Pasok mo! Pasok mo! Isang subo! Laki, grabe! Huwag ka madumihan. May kinakain ka mas madumi dyan. And finally, ikaw, kailangan mo rin sumubo. Yeah. Sige, Yes, dahil of course. ako gumawa nito. Dapat nga ako yung tumitikim eh. Kasi ako gumawa nito. Yung, ang laki rin. Kayang-kaya ni Morena yan. Happy na ba kayo sa pinagagawa niyo sa amin? Okay, now it's time for you to take off your blindfold. Ha! Again, Jero, si songs, by the way. Fairness, sarap, kinamay. In fairness nga, oh. Kaso tingnan mo. Tingnan niyo muna. May nahalo, yung iba. Finish fried up. May kasamang silika at packet pa yan kanina. Uy, not bad. Oo, ayan. Thank you for watching, everyone! Thank you! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Nagiging yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama. Anong lugar ba to, kuya? Vito Cruz. O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis. Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Yung tawa mo kanina. Wala naman. Nagpupunta lang tayo ng Saan? simbahan. Kala ko sa Antipolo, nagka-cloud9 ka dun. Maraming pupunta Paano mo doon. alam? Oo, kasi alam ko, doon nahuli yung isa eh. Oo, yung nga sabi, hindi, magra-rides lang kami, Antipolo. Tapos doon sa may overlooking doon. Doon pala napupunta ang mga gustong itago. Ay, hindi ko alam yan. Mga ganun tago-tago. Ba't saan ka ba nagpupunta kapag may tinatago? Wala. Saan ba dapat? Hindi ko rin alam eh. Wow! Saan ba nga dapat? Syempre, ililihim mo yan. Anyway, kabisyo, kung may lihim ka na nakakapanabik, nakakakiliti, mainit, abay, bahagi mo na yan sa amin. Tawag lang sa aming Viber number. 0916-529-5595. Ayan, abangan namin ang tawag mo, kabisyo, ha? At huwag kang mag-alala, your secrets are safe with us. Tayo lang ang makakaalam ng tunay mong pagkakakilanlan. Mapapakinggan lang ng Luzon, Visayas, Mindanao at Metro, Mega Manila. Gandun lang naman. Oo. Kami na bahala. Kaya, kabisyo, abangan namin yan, ha? Kasama pa rin DJ Rakitera. At DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailan pa bang i-memorize yan? Basic. Mas kontrobersyal. Actually, nakatikim ako ng sampal sa kanila. Tinutukan ako ng barel. Mas pinainit. Nag-borrow po ako sa kanya ng money. Tapos instead po nabayaran ko siya, sabi niya, dadagdagan ko na lang pero pumayag ka na makipaglaro sa akin. At mas pag-uusapan. Nagkaroon po ako ng HIV nang dahil sa kanya. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Metro's number one. Love Radio. Basic! Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Mahal ko po yung anak niyo, pakakasal lang ko po. Delikado yan. Yakapin ko, o sige. Nagiging yakapin mo daw ako para ipakita mo daw kay mama.
O, dito sa may Vito Cruz. Oo. Eh, ma, wag mo na nga akong ireto dun sa ano, sa APAM. May jowa na nga ako eh. Kasama ko nga ngayon eh. Anong pangalan mo? Anong pangalan ha? Randy? Francis? Francis pangalan. Oo. Masipag to. Grabe ka naman. Eh, kahit payat to, kaya naman ito ako buhatin. Diba, Francis? Oo. Kausapin mo nga si mama ko. Kausapin mo nga, sabi mo mahal mo ko. Dali. Hello po. Sabi mo lang mahal ko po. O si Tanya. Mahal ko po si Tanya. Sabi mo handa mo ko ipaglaban. Paglalaban ka to, te. Oh, narinig mo. Sabihin nyo payatot, hindi ito payatot. Kaya kong buhatin ito, no? Diba? Opo. Oh, kaya. Basta wag mo na akong reto sa iba, ma. Kaya mo daw ba akong buhayin? Oo. Ha? Oo. Pauwi ka sa camera. Correct. Ano po ito, kuya, na lugar? Ma'am, P.O. Campo. B.O. Campo. Vito Cruz. Oo, sa may Oo nga, ma. Wag mo na akong ireto sa iba. Pa ba ako ireto sa iba? Oo, may jowa na ako ngayon. Ang kulit naman. May jowa na ako. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Love Radio. Metro's Love Radio. Basic! Marinduko eh. Hindi ko lang alam kung nakapunta na ako. Hindi mo lang sure. Hindi ko lang sure. Kung Marinduque ba yung pinunta ko. Ayoko kasi mag-ano kung Marinduque ba yun eh. Baka mga marugundon pala yun.
Oo, kaya baka naman mandaluyong lang Alam mo yun. na marami ako, nakapunta na ako eh. Kasi, di ba parang magkakatabi yan, Marinduque, Romblon, Puerto, yun ba? o Puerto. Ayun, nakapunta na nga ako. Nakapunta ka na. Oo, kasi may mga kaibigan tayo dyan, yung mga Arevalo. Ay, Yan, mga totoo Arevalo. ba? Hello po sa mga taga Marinduquing Arevalo. Magandang gabi po sa inyo. Sa mga taga Marinduque dyan, tama ba ako? Di ba ang mga Arevalo, taga Marinduque po yan? Natandaan ko eh. Kasi di ba, Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan, parte ng Region 4B. Ang tawag dyan ay Mimaropa. Yan. O, di ba? May natututunan po tayo sa pagkakataong to. Hindi, dude, sinearch ko lang kasi para hindi tayo magkamali. Kasi baka mamaya mabayis ganda tayo dito, di ba? Saan naninirahan ang Presidente! O, saan? Malabon. Pwede rin namang munisipyo. Munisipyo! Nung ako tituloy yung kamay ko, sana, uy! Uy, sana may pera, dude, no? Baka ibang katiyan, Hindi, may ah. bakterya na. Madami lang, hindi ako naghugas ang kamay. I think kailangan mo na mag-antibacterial. Uy, may nahulog pa. Kala ko pera yung nahulog sa'yo, dude. Ayan Kaya kapag sasali po kayo ng game show, kailangan nagre-review kayo, no? Alam mo, dude, nung February, dapat sasali kami ng asawa ko doon sa Pinoy Henyo ng Itbulaga. Kaya lang may schedule kami na matatamaan nung time na yun. So, nag-no kami. Pero alam mo kung ano sabi ng nanay ko sa amin? Sabi niya, kung sakaling sasali kayo dyan, siguraduhin nyo mag-review kayo kasi nakakahiya kung sakaling hindi nyo alam kung saang lugar matatagpuan yung mga bagay-bagay o yung mga kalugaran. So for example, 'di ba? 'Di ba? Tao, lugar, ganyan. Pag lugar, 'di ba pag tatanungin mo, Metro Manila? Paano kung hindi mo alam na Mandaluyong Metro Manila pala yun? Yung mga ganun. So, dapat alam mo. Actually, yung asawa ko wala siyang problema sa ganun kasi maalam siya sa mga lugar Ako yung may problema. Matalino ka rin naman. Dude, pag sinabi mo, sige, magbanggit ka ng ibang bansa. Sige, magbigay. Hindi, yung kunwari, sabi mo lang, country lang talaga, tapos sabihin ko kung anong continent siya. Tingnan mo, di ko nga alam kung anong country pwede ko. Doon pa nga sa pagbibigay ng country, hindi. Sige. Kunyari, ano ba? Singapore, kunyari. Ayun, madali lang yun. Asia lang yun Pero kunwari, Afghanistan. di ba? San yun? Hindi ko alam. O kaya yun, Turkey Yan. San yun? Hindi ko alam. Kaya nga ako nandito, hindi ko alam yun Diba? Ang hirap. Ang Iceland, san yun? Hindi ko din alam Kumbaga kung sa continents mo siya pag-usapan nila, tapos himay-himay na sa ito, nakalimutan ko. Alam, diba? Kargado ang Turkey kasi yon naman nalaman ko. Asia yun, dude. Wait lang, Turkey kasi 'di ba yung may show sa Netflix na yung Malakas Ka, anong tag doon? Malakas Ka. Taga. Yung nandun si Manny Pacquiao, Middle East yun. West Asia. West Asia. Continent, Europe, Asia. Ganun siya. Turkish. Turkey. Anong yun? Anong show yun? Netflix. Yung nanalo, South Korea. Ayun, Physical 100! Physical 100. Sabi ni Aldrix, dapat po talaga aware tayo sa mga general knowledge. To be honest, mas lumalaganap ang political toxicity like FB. Kumbaga, wag naman din tayong mamahiya kung hindi alam ng iba, Yes, diba? totoo. Pwede naman tayong mag-aral ng sabay-sabay. Hirap Physical ng ganun. Asia. Nanood ka ba noon? Nung Physical Asia 100? Hindi. Pero dude, alam mo doon, medyo, parang, medyo may konting alangan sa sarili mo. Alam mo kung bakit? Kasi parang feeling mo nakatadhana talagang manalo yung South Korea Kasi show nila yun Kumbaga, base nila yun Wala tayong magagawa, no? Oo, parang... Hindi natin kontrolado yung mga bagay. Oo, parang ginawa yung show para sa kanila. Kaya, yun. Pagdating sa strategy, feeling ko dapat mananalo yung Turkey. Yun. Wala. Tapos yung build pa nila. Basta,
Anyway, bahala na sila doon. Oo. May caller na ba tayo? Uy, tawag kayo 0916 eto na naman, binabanggit ko na naman yung tunay kong numero. 0916-529-5595. Nakikita nyo po sa inyong screen. Advice Kailangan ni SPG po ngayon. SPG, hotness overload. So kapag Friday, 'di ba normally ang mga topics natin ay mga katatawanan. Yan. Mga hot stories. Mga sabihin nating nakakakiliti. Yan. So yung mga examples in the past natin, kinain ko ang tahong ng girlfriend ko. Ayan. Na hindi pa luto. Na hindi pa luto, ganun. Nakaka-mental block sa game show. Yes. Sa bagay, nakaka-mental block din naman talaga. Shout out to Tets. Ayan, nakatutok daw ngayon sa atin. Nag-text pa, Legit daw ba yung dangwa flower na ibibigay mo kay Tin Rivera? Ay, wala po akong dangwa flower na sinabi. Sabi ko, buong dangwa. Oo. Ibig sabihin nun, Tin, punta ka sa dangwa. Hi kay George. Mrs. Hello. Antoinette Earl Quezon. Happy watching. Uy, umakita tayo sa 600 viewers. Thank you so much. Mamaya marami niya. Oo nga eh. Siyempre, di pa tayo nag-start ng ating call eh. So, basta tawag lang kayo kung may top secret kayo na rated SPG. Again, pag sinabi nating rated SPG, ito po ay nakakatawa, pampagood vibes, o di kaya naman something na nangyari sa inyo na nakakahiya, nakakasukab, kababuyan, yan. Lahat na ng klase na yucky. Pwede nyo yung i-share dito. So, gusto lang naman nating matapos ang week na ito nang merong ngiti sa ating mga labi. Jaja, hello. Malvert. Buning. Pagka Holy Week, uy. Hi kay Alexander. Happy 2nd anniversary kay Mrs. at kay Mr. niya. Dave De Jesus, King Albert 26. Ishang, hello. To si Dave, hi ng hi, Dave, ano na? Kayo pa rin ba? Charot. Ano raw gusto natin? Gusto lang namin ang presensya mo. Pera din. Hi kay Miss Miles. Seryoso nila ngayon, ha? Forbes Junard. Masyadong... Advice. Monday po. Monday to Thursday ang pagbibigay ng advice. Pag Friday, katuwaan lang tayo dito. Brian Schweige. Mr. Bok. Pwede po Monday to Thursday ang mga kwento ng mga buhay ninyo. Ayan po. Mommy Min, hello. Tapo namin pakinggan. Papabati si Kuya Sino na to? Si Hermie. Ayun nga pala, hindi natin na On air daw ito sasabihin. Binabati ko nga pala ang kabiyak ng kapitan namin na si Junior Medalya. Ang nag-iisang mahal niyang walang iba kundi si Ara Baranda ng Project. Grabe, may alam ko na kung bakit siya nagpapabati. May kasalanan yan. Kasalanan niyan, yung mga ganyan. Mga kabisyo, tawag na po kayo sa 0916-529-5595. Ginanyan ko lang sa gilid to ha, para may extra pa tayo. Go lang.
na avenue. Yung mga tumatawag, di ko sinasagot pa doon kasi hindi pa sila nasagot sa ating question. Ayan, so kailangan pag kayo, sasagot kayo sa form. Kasi dun sa form, hihingi kami ng consent eh. Hi po kay Mrs. MMMM. Aaron, hi Kabalen. Menano ke kayo. Santi. Nakakatawa naman to. Pa-shutdown. Shutdown? Sige. Gusto naman namin kayo shutdown. A.R. Ayan from Oslo, Norway. O Norway, dude. Saan yung Norway? Anong kontinente yan? Hindi ko alam doon. Diba? Ang hirap, no? Hi kay Dooms. Doc Joseph from Love Radio Butuan. Hi kay Julian. Again, tawag na sa 0916-529-5595 through our Viber app para makapagbahagi ka na ng rated SPG Top Secret. So again, ang hinahanap po naming call ngayon ay nakaka-good vibes, feel good, bastos, kababuyan, something na nakakapagpainit, nakakapangiliti. Juicy, yummy. Yan. Mark Ahani. Lawrence po. It's ADVR, JR. Vonnie Von, Vanilla. Shoutout sa misis niya. Joshua Arnie Chua, hello po sir, how are you? Joaquin Marlo Quijano. Don Rob from Toronto. Valvenida. Para yung Valvenida, parang dating PBA player lang. Grabe yung kababuyan. Mga tae, ganun. Okay, Radiriza Cebu, sabi ni Jikay. Boher Abelgas, Genara. Ay, pumapasok daw ang music. Sorry. Jace Venture. I am Holy Fair. Edison, that's me from Jeddah. Hi kay Mommy Min. Karen, wife ni Sigbe. Adrian, wag po nating kalimutan ang pampawala ng acid. Ayan. Liana, hello. Just Kevin 007. Nakakatawa. May nagko-comment dito sa live ko. Siya daw si Center Mind Boy. Naalala mo yung Center Mind. Ito yung ganun ka doon, tapos nakaganan ka doon. Miss namin ikaw. Kaya nga, Miss ka Center namin. Mind. Center Mind. Yung mga nakakamiss, makaalala mo bigla si Center Mind. Oo. Meron pa yung naging kabit siya ng kinabitan niya ng internet. Oo. Diba? Hindi, tsaka doon yung hindi ko makakalimutan yung talagang tawang-tawa ako na hindi ko talaga, parang hindi ko alam kung paano ko maitatawid yung pagsasalita ko nun. Yung nagpanggap siya na mahihimatay na siya. Sumakay silang tricycle. Ma-hospital siya. Kasi yung baho na. Oo, yung may ER siya. Gumastos pa pang ER. Ito na, meron na. Yun na. Uunahan na lang sila kung sino magre-reply. O yan, unahan na lang kayo mag-reply. Tingin sila pare-parehas. Mag-ano na kayo, mag-reply kayo dun sa sa sinend namin. Pretty Ivy 26. Hey, this is Erwin from Athens. Grabe naman yung mga viewers natin, Athens. George, Dooms, Roan. Hello sa girlfriend ni Dooms na si Roan. Evelyn. Hindi ba to pumapasok, dude? Hindi na, dude. Hi kay Tets. Ayan na naman si Tets, dude. Abang na abang talaga sa'yo. Hi, Tets. Shout out from Pangasinan, San Carlos, CNG.
Mark Ray Aking ka V. naman, Aligam. DJ. Wow. Bawal, ma'am eh. Oo eh. Shoutout kay Anakin Meti from Cara, Francia. Astra. Denmark, no? Hi, Angel. Okay. Zelu. Alyssa. Jojo. Pa-shutdown daw sa misis niya. Jojo, hello. Shutdown. Shutdown ko kayo. Hi kay Ameno Vejas. Ano ba yung mga pangalan nyo? Hirap talaga basahin. Pero sige, lalaban natin. From Cayman, Ken Calls. Mikey Mouse. Hi kay Amville. Ha? Hindi na daw sila masyado nang gagano. Ayun yung problema. Ano pa? Nakakatawa, no? Parang na-excite ako na Friday na ngayon kasi mag-weekend na. Kasi finally makakasama ko na ng buong araw ang aking anak. Ay, ganun na. Pag nanay ka na, no? Parang, ay, iba yung feeling kapag makakapiling mo na yung anak mo. Siguro nandun pa ako sa phase na yun. Pero sabi kasi nila, darating din daw yung phase na ayaw mo na silang makasama dahil gusto mo ng break from them dahil sobrang kulit nila. I am Sherlink Hello. Good Peace evening. Of mind. Hello. Nawala siya. Binaba niya kasi hindi tayo naka-mic kanina. Ay, hindi pala nasaksak. Okay, nasaksak ko na. Grabe naman ang pagsaksak mo, dude. Buti alam mo kung paano isaksak. Marunong talaga si Titan Jello magsaksak. Good evening. Good evening. Hi, good evening. May sa internet. Haru, hello. Haru Skip. Shaven White Simbahon. Shoutout sa mga taga Batangas. Hi, Melissa. Junard, Iran. From Iran. Uy, sana okay lang kayo dyan, ha? Sana matapos na talaga itong crisis na ito. John Bayer Morales, hello. Mommy Main, 3-month-old. Magpo 4 months. This 25th. Nakakatawa naman doon. Sabi, sana may boy story na naman po kayo nakakaiyak tulad nung story ni Raymond and Kenneth. Actually, hindi naman kami nagmamanipula ng mga story eh. Tapos, kung kung gusto nyo magpadala, tapos nakakaiyak, edi yun yung may ere talaga namin. Pero, syempre, we wish na merong ganun. Pero, yun nga, wala pa namang nagpapadala. And by the way, yung story pala ni Raymond and Kenneth, parang kalat daw siya pala sa social media. Kung hindi ako nagkakamali, may nag-send talaga sa akin sa email ko nun. Back in 2000 something pa. So, yung mga nakakaalam na, ay ano lang yan, storya sa internet. Pero kasi sa akin, pag nakita namin or pag nakita ko sa email, pinapasok ko talaga yun sa secret file. So regardless kung ito ay galing somewhere or basta pakiramdam ko ito ay galing sa isang sender. So ipapasok natin yan sa secret file. So yun. Typing. Typing. Ayan, sarap daw magkaroon ng baby. First time mama ko, 8 months na ang baby niya. Oh, congrats. Kumusta na siya? Babae, lalaki? Si congrats sa'yo. Pwede mo naman i-share. Basta siya. Basta sa Monday to Friday. Kagiliw. Uy, si Sir Rogelio Pagdanganan Clara Jr. Thank you. Nina Vergara, pwede pong tumawag for SPG. Basta SPG po. DC Ming, from Tacloban. Boy siya. Uy, boy ma'am din ako. Sana all na lang may baby.
Ano ba? Ano bang klaseng baby gusto mo? Yung baby talaga? Baby walain ka? Baby tawang ka? O baby rahin ka daw? Sabi ni Titan Jello. Ay, baby yakin pala. Adrian, hello. Ay, eto na naman oh. Tatawag ako ulit soon. Ako po yung kabit ng army na may wife. Grabe, ang lakas po ng loob nyo. Nandito pa na lang mag-comment. No? Ay. So again, tawag na kayo sa Viber number namin 0916-529-5595 kung meron po kayong SPG Top Secrets. Hi, Gab. Meron isa pero hindi tawag ng tawag. Hindi ko. Uy, si Derek Vergara nanonood. Meron na po, kaso po inaayos lang po natin. Kailangan po kasi ng yes ninyo dun sa pinapasa po namin na form. Hindi po kasi kami basta-basta nag-e-airy ng hindi nyo po nasasagot pa yung mga katanungan namin. And the consent po na pinapasa po namin sa inyo. Dapat may consent, diba? Yes. Mackie. Mr. Kin. Anito. Uy, Anito. Hoy, si Miss Arlene Juarez from CJA Xerox. Alam mo ba, si Ma'am Arlene, bata pa lang ako, college pa lang ako, doon ako sa kanila nagpapabookbind, ganyan. Kaya, tapos, alalang-alala nila ako. At alalang-alala ko rin sila kasi sila yung parang madalas ko nakakasama. Dati pa nagpapa-photocopy ako. Tapos parang minsan binibigyan pa nila ako ng freebies, ganun. Laking bagay. Makipag-tsuktsakan habang nasa malayo ako. Wow! Wow! Nakita na kita in person, ma'am, sabi ni Night Gloria. Sa Toyota kami nag-maintenance ng unit mo. Ah, yung Fortuner ba yan? Wala pa bang hybrid? Bikinimin. Baka may libre naman kayo dyang pa-maintenance. Shout out kay ano ba yan? Philip ba yan? Faye pala, Faye. Hoy, si Miss Bubsy. Si Bubsy nanonood ngayon. Si Bubsy. Bubsy na komedyante. Hello, Bubsy. Bubsy, I miss you so much. Bubsy, no? Oo. Comedian. Ano ng balita? Gusto mo bang pumunta tayo kay Kuya Will? Nakasama ko siya kay Kuya Will back in the days. Pero regular talaga to si Bubsy. Kuya Will. Oo. Tsaka marami pa kami pinagsamahan dyan ni Bubsy. Lalong-lalo na yung mga era na bumabakbak tayo sa mga hosting sa gobyerno. Malakas niya ni Bubsy. Momo, hello. Hi kay Miss Drive. Patrice, hello. Wilma Hidalgo. In fairness naman dito kay Miss Wilma. Masyadong, supportive sa kanyang anak. Vincent. Belle Pretty. Keith, hello. Taray, dude, talagang sabi, akala ni Bubsy, ka-partner ko daw on air ngayon, yung jowa dati ni Bea Alonzo. Sabi ni Bubsy, siya na mismo nagsabi, ha? Thank you po. See? Bubsy. Grabe, ha? Sobrang ka ni Bubsy, ha? Dominic. Alarcon. Yeah. Alarcon pala. Sino si Dominic Alarcon? Hindi ko alam. Naisip. Sino nga yun, be? Si Dominic Roque. Dominic Roque. Bubsy, gusto mo na ba to?
Abot tenga daw yung ngiti, oh. Talaga ikaw, mamaya ka kay Boobsy. Yun. Nakrashan ka yata ni Boobsy. Sabi ni, dapat talaga nag-aantay. Yan tuloy si Boobsy, nanonood eh, no? Ito si Boobsy, dami racket nito eh. Oo. Palibot-libot lang to eh. Sama mo naman ka sa racket mo, Boobs. Kasama ko yata si Boobs sa inyo eh. Silang dalawa ni Donita Knows nun. Sa Hey Pretty. Sa may Tagaytay to, Boobs eh. Ay, ang taray naman Si oh. Boobsy. Tapos si Alex Caleja. Ay, ibang level din talaga ang Yun, Titan Jello natin. Nakita ko lang sila doon. Ayan, hindi naman, be, may kumakalma na nagniningning. Kay Ningning. May kumakalma na daw sa nangning niya. Amin na, ano na natin yan? Talaga ba? Hindi ko pa nakikilala yan, ah. Kung sino man ang kumakalma sa ningning mo, ah. Binitawan ko muna yung Sige, go na. Okay na. Tapos okay na. Commercial ko na muna. Akala ko siya magpasikat. Ibang karisma ni Titan. Advice nyo siya may crush na green flag pero hindi pa ready pumasok sa relationship. Iwanan nyo na yan. Advice sa 11 years yet no ring. Alam nyo, gagawa kami ng vodcast ni Titan Jello. Soon, uploaded sa YouTube channel ko. So, ganito gagawin nyo. Magpo-post kami ng picture namin dalawa ni Titan Jello. Tapos lagay nyo dun yung mga tanong-tanong ninyo. At sasagutin namin yan sa isang podcast or podcast. Hi kay Christy. Hello din po kay Paldo. So happy to see you nung wedding ni Miss Cha. Ako po yung co-ord niya. Hi Miss Christy. Wedding ni Miss Cha. Si Charity. Thank you so much din ha sa pag-assist po sa akin. Bambi, hello. Hazel. Alam mo kapag may mga event tayo, nakakatuwa rin talaga yung mga mga nag-a-assist sa atin, di ba? Kaya kapag ginawa mo sila na masama, naku, tatataka talaga. Oo. At saka ako, dude, hanggat kaya ko namang gawin, ako nang gagawa. So, pag may mga event, hindi naman ako yung parang, unless gusto ko talaga ng pagkain, ganyan. Manghihingi ako, pero hindi naman yung parang, ay, bigyan niyo ako ng pagkain. Ganon, hindi naman ganon. Uy, nanonood ngayon si Miss Goya Magno. Miss Goya, Ninang. Hello po, boss. Ninang Goya, Ma'am Ninang, mabuhay po kayo. Kumusta po kayo? Alam mo si Miss Goya, Ninang Ma'am Goya, ay sumisexy na talaga. Huling kita ko sa kanya, para nag-lose na siya ng ilang kilograms. Parang ikaw, dude. Talagang nagmacho ka na. Pag-greet daw si Miss Gina ng happy birthday. Kasama niya raw ngayon si Miss Gina. Happy birthday po, Ma'am Gina. Ma'am Gina, sana po mabuhay kayo ng mas matagal at marami pa po kayong mapasaya sa buhay. Lalo na po kaming dalawa ni Titan Jello. Baka naman po! Oo, baka gusto nyo pong magpa-extend ng birthday celebration nyo dito. May handaan. Pwede po kaming tumanggap ng pansit. Ganyan. Ayan. Uy, si Boobsy. Ayan. Babay na be dito sa cruise. Going to Taiwan, Korea, Japan. Bet mo bang mag-cruise be? Siyempre gusto namin mag-cruise! Oo, sama mo kami. Anong klaseng cruise yan? Ayan ba yung magpe-perform ka lang? Sige, laban mo kami. Galing mo talaga, Boobs. Ingat ka dyan. Hindi, alam mo, sobrang bilib din talaga ako dito kay Boobsy. Alam mo ba, nung huling kasama ko yan sa racket, galing pa yan ng Visayas. Galing talaga. Oo. Galing talaga siya. Legend yan. Boobs. Salamat, Mama Boobsy.
Tayo kasi hanggang curse lang. Si Boobsy, nagko-cruise eh. Tayo curse. Curse. Puro curse. It's a curse. Ayan, si Miss Goya. Oh, thank you, inaanak and Titan Jello. Miss Goya, baka naman sa'yo na namin matanggap ang una naming endorsement na magkasama on air. Ano yan? Gusto ko yung reaction mo, maano ka eh. Ah, sige. Mamaya na lang. Mamaya ko na lang i-save. You made my day, sabi ni Ate Katrina San Jose. Oh. Neneng B, ayan. Thank you so much, Ate Cathy. Love you. Grabe si Ma'am Goya. Love talaga yan. Inawitan natin si Ma'am Goya, no? Kasi, Grabe talaga. alam nyo guys, nag-set kami ng goals for this year ni Titan Jello. Sabi ko sa kanya, sige, isa-isahin natin yung goals natin for this year. Kasi kailangan yun sa mag-partner, sa magkakarelasyon, mapatrabaho man yan, o mapa-personal na buhay. Ayan. So, sabi namin kanina, bukod sa itong mga goals natin, isa to sa goal natin, ang magkaroon tayo ng endorsement na dalawa tayong magkasama. So, yun yung pangarap namin for this year. At sana, Naririnig ni Ma'am Goya. 'di ba, meron isang tao magbasbas natin kahit gaano pa yan, kahit ano man yan, tatanggapin namin ng buong God is puso. good. Yan. Oh, hello kay Mr. Marvin Salaveria. Papi, kumusta? And hello din kay Miss Magandang Ay, grabe to si Miss Maganda. Alam mo ba na isa to sa mga kasama ko nung ako'y nagpapa-check up sa ubi ko na si Doc Nina Rivecho. Uy. Oo. Hello po sa inyo. Napakagandang babae niya. Angeline, hello. Ayan, sabi ni Miss Goya, try niya daw ayusin. I love you, Ma'am Goya. Gagawin ko na lahat. We love you, Ma'am Goya. Kahit ano pa yan, ma'am. Kahit ano pa yan. Hello, sir. Hello po. Ayan. Good evening, sir, ha? Pasensya na sir. Nasasayang kami. Magkaka-endorsement na kami kasi. Sir, ready ka na po ba, sir? Hello po. Hello po. Ready ka po ba ngayong gabi na to, sir? Ini-elaborate ko pa po yung ikikwento ko, sir. Okay lang, sir. No worries, sir. Kami na po bahala, sir, na magtanong sa'yo. Basta kung ano po yung mga tanong namin, maging totoo lang po kayo sa mga isasagot ninyo. Okay po? Opo, wait lang, sir. Ina-elaborate ko pa sa Sige lang, utak sir. ko. Ang lala kasi talaga. Alam mo, hindi ko pa po sinasabi to sa aking partner kung ano po yung nangyari. Pero ang lala po talaga. Alam ko matatawa to. At kahit po na nagulat po ako sa sinabi ninyo, hindi ko rin po alam kung ano po magiging reaksyon ng ating Huwag mo munang mga bitawan. kabisyo. Huwag mo munang Huwag bitawan. mong bibitawan. Huwag mong bibitawan. I-keep mo lang. Lord. Lord. Ihanda niyo po ako dito. Huwag ka na rin magbababa ng call. Again, brother, hindi na pag ako umabot tatanggap na tayo ng 3K live viewers, masisilayan natin ng Nakalive ba ako, sir? pagmumuka. Hindi ikaw. Hindi ikaw. Dut-dut. Meron kasi kami ditong i-reveal na face mamaya, si Dut-Dut, yung aming taga-pindot dito sa digital. Oo. Kung sino yung nag-aasikaso ng mga camera namin dito, basta yung nag-head kung ano yung magiging itsura namin sa mga live videos namin. Siya po ang i-reveal naming face kasi kakapasok niya lang dito sa kumpanya, tapos may promise kami sa mga viewers namin na pag nag-reach kami ng 3,000 live viewers, siya ay magre-reveal ng face niya. At huwag kang mag-alala, sir, ha? Your secrets are safe with us. Hindi po natin i-reveal ang inyong identity, okay? Natatawa ako. Ano po? Natatawa ako, DJ Rocky. Okay lang yan. Ang mahalaga, magtawanan tayo ngayong gabi, 'di ba? Ano lang kasi talaga. Wait lang ha, kunin ko lang yung tumbler ko sa labas. Sige, pa isang song lang tayo. Ay, brother, bibigyan kita ng ng ilang segundo para makapag-compose sa iyong sarili. Inhale, exhale. Mabuo niya ang kwento. Si Ma'am Jessie Giam talaga, oh. Wow, binuo pa yung pangalan ko. Hindi, actually, kabatch niya po yung friend ko sa NTC. So,
Okay. O, gusto mo pa ba mag-song kami o diretso na sa'yo? Gusto mo magsusong pa ba tayo? Wala na, dude. Ito na. Inangat ko na to, dude. Ayan, yan. Sige, laban. Game na tayo, ha? Game na? Wala pa. I mean, ready ka na lang. Wait. Wait, sir. Wait lang po. Huwag mo Ibaba ko lang po. Calls lang ako. Mag? Wait lang po. Wait. Tumatawag po yung wife ko. Ano, G ka o hindi? Tumatawag po yung wife ko. Sasagutin mo, saglit? Yes po. Sige. Sige. Baba mo muna. Ganda, dude, eh. Nakakatawa si Liana. Para tigi-isang account daw, manunood daw siya. Sasabog na lang to bigla. Hi kay Miss Ethel. Remember mo ako naglalaro ka pa ng badminton with Ma'am Abby. Ay, Ma'am Ethel, hello po. Tagal na akong hindi nakakalaro po ulit. Gilbert, hello. Shy, hello. Zane TV. Diyos ko, napupuno na yata ang aking ano. Parang kailangan ko na mag-pump. Charot. Mamaya na lang para tapos na. Ay, shout out nyo yung Bus Carousel. Napakalakas ng live love radio. Kayo agad napakinggan ko. Uy. John Paul Dalisay, hello. Ano, bumalik. Babalik to si ano. Hello po kay Dante Bordalo na nakatutok ngayon sa atin, isa pong Grab driver. Maraming salamat po. Grabe, no? Dami daw sila nakatutok ngayon sa atin. Maraming salamat po online and on air. Ayan. Sir Eric, biyaheng Kamuning to Monumento, lakas sobra, aba. Hello. SG Fowler. Parang ang macho nito ni SG Fowler. Tsaka may nagpapabati din si Ryan Desaka Pagsugiron. Ayan. Oy, hello po. On air nga daw, nakatutok, sabi ni Sir Romar eh. Hi, Sir Romar. Nakatutok sa atin. Queen Summer. Good luck kay Jay Aton. From Bobby. Ina Mara. Lex from Ilocos Norte. Naimbag nga rabi Ren's Vibes. Otto Cunayo. Shoutout sa electrician from M-Serve Meralco watching. George, hello. Lady Guard TikTokers. LG Jersey. Hi kay Lady Guard Jersey. Ganda mo naman, ma'am. Now lang nakapanood. Para ang laki na ng pinayat ni Jello. Oo naman. Laki na talaga ng pinayat niyan. Aika, Kim Justin. Hi kay Just Vlogs. Si Taya Tangelo po ay si Lil Vinci na kumanta ng sikat na kantang Chinita Girl. Don Luis, grabe mag-relapse from Legazpi, Ruiz. Barbarang pabebe. Wala pa naman. Wala pa. Naka-live lang online. Ayan. Ay. Dulo, bro. Dulo pa. Mm-mm. Hindi naman. Tricycle lang. Tricycle lang. Anong kailangan mo ba yun? Gusto mo sa table na lang ni Mama Nicole? Oh, tapos balikan na lang. Ay, or dyan. Tapos balikan mo na ng Monday. Gusto mo? Table ni Charm. Or gusto mo dito? Ay, wala. Dito na lang kay Ma'am Nicole, tapos pasuyo natin kay Konyo on Monday. Sige. Hindi naman. Dulo. Paano ba siya? Hindi ko rin alam yung table niya dun eh. Yung unang, oo, pagpasok mo ng pinto. Alam mo sir yung conference room, di ba? Yung pinuntahan mo.
Yung tabi. Something that I'll discover pala. Yung office ni Sir Ivan. Tapos yung tumbok, di ba, may parang yung pinasukan natin, nagpakilala ka, sir. Yung tabi nun. Tapos yung first table dun. Okay. Yung ba yung office niya? Yes. Nga. Hindi ako sigurado. Baka mamaya magkamali ng table. Pero sa bagay, dyan lang naman yung table. Nakita ka daw niya sa sabi ni Just Vlog. Nasaan? Brianna, hello. Saan niya daw ako nakita? Saan mo siya nakakita? Si Titan Jello. Duda, may pinupuntahan kung di namin alam. Saan yan? Nahuhuli ka ng mga kabisyo natin. Saan daw? Sabihin mo kung saan. At dito natin mapapatunayan. Tatanungin natin straight from the horse's mouth kung ano nga ba ang tunay na pinuntahan ni Titan Jello. Sabi ni Ken dyan. Ay, ayoko na lang mag-talk. Hi kay... Ibang chicken joy ang partner ko. Yung isa, Ay, hindi na daw muna siya tutuloy. Sige, next. Madali naman tayo mag-move on eh. Sino na lang yun nandun? Ito, sumubo niyang chicken joy yung partner ko. Paano malalaman? Mga kabisyo, tawag po kayo sa 091652955595 kung meron po kayong SPG ngayong gabi na to na talaga namang sasakit ang aming panga. Tiyan, sa kakatawa. Yes. Joy. Uy, nagsisimba ka daw sa Baklaran. Nakita Totoo nila naman ako yan. Dun, nakikita nila ako dun. Forbes. Iba talaga yung karisma mo daw. Oo naman. Hi kay Kay. Saan kaya David ako nakita? Mostar. Pabati daw sa asawa ni Mrs. Hershey Rivera. Arnel Rivera, happy 41st wedding anniversary. Hindi daw pwedeng sabihin, sabi ni Just Vlogs. May pinuntahan ka ba? Hindi mo sure? Just Vlogs? Sino ba to si Just Vlogs? Ay. Hoy, si Sir Carl De Leon. Nag-message. Every once in a while, when I have the time, I check kung nakabalik ka na eh. Thank you so much, Sir Carl. Hindi pwede sabihin. Hindi mo sabihin. Sabihin mo. Angel D. Queen Callie. Kuya Moto. From Brunei. Huwag na kami paabutin 12:30. Oo nga. Ano na, nag-exit na talaga yung isa. Pinatawag daw ng asawa. Meron tayo dito isa. Go ko na kaya to. Dashiel Amari Sabueto Dionco. Mommy Pau. Bilu from New Jersey. Queen Callie, shout out sa mga nurses of USC Hospital, Los Angeles, California. We are all watching. Thank you. Avocado float. Pag Friday night po, normally ang mga calls natin ay daring, hot. Yes, hot. O kaya baboy, gano'n. Something na pwede nating tawanan. Yan, situation na kinalagyan mo na pwede nating tawanan. Ming Spots. Tin, hello. Pag ano, go ka na itong isa doon. Daniela Jazz Cruz. Jikai. Nadala mo? Hindi ka naman kinabahan. Kasi nagpasama na ako sa girl. Para sure. Kasi alam ko naman maliligaw ako eh. Tapos ang dilim na. Tapos may gumanon, sir,
Tapos pinasulat pa sa akin nandun yung document. Nag-flashlight pa ako kasi easy at the time. Nakakakaba rin naman kasi doon. Di ba? Nakakakaba rin doon. Tapos sabi ko nga, nung naglalakad na kami papunta dun sa table sa conference, ako galing nung sana, kasi galing ako RH sa baba. Oo ba? Ay, doon po yun sa kabila. Kakaba, no? Ako malakas ang loob ko kapag nagbabanyo ako doon eh. Banyo lang pinupuntahan ko doon. Sa dulo. CR siya dun. Saan pa ba meron? Dito meron. Bukod doon. Na yung solo ka lang, yung solo ka lang. Yun doon eh. Yun lang ang solo ka lang. Yun lang yung solo ka lang. Meron naman sa baba, malapit sa pantry. Ay. Oo, RH, aakyat. Meron din doon, tapos meron din sa may pantry, tapos aakyat ka. Good evening. Hello po. Good evening. Ay, nag-change. Nagvo-voice changer ka, no? Hello po, good Ay, hindi po. Ay, hindi. Ganyan Voice pala ko po talaga. to, promise. Voice, ano? Ganyan yung Voice ko po talaga. voice mo yung ganyan. Parang hirap naman na. Oh, sige na nga, voice mo na yan. Sige na nga. Voice ko to, promise. Sige. Galing ako sa isang radio station before. Wow. Daray. O, sige, ready ka na? Medyo. Familiar ka sa, format? Yes po. Okay, sige. So, kasama mo kami ha, Titan Jello, Rocky Tera, pwede mo kaming tawaging Rocky o Jello. Tapos mamaya pag tinanong ka namin, pangalan, edad, sang lupalop galing, lahat ng yon pwede namang gawa-gawa mo lang para maprotektahan natin yung identity mo. Tapos pag tinanong ka, ano ang rated SPG top secret mo, diretsahan, wala nang paligoy-ligoy pa ha. Yes po. Okay, tapos kwentuhan na lang tayo pagkatapos nun ha. Yes po. Yon, standby ka na lang. In a few minutes, ere na tayo, ha? Okay po. Huwag mo na po ibababa. Thank Parang you. pogi nitong caller Yes po. na to. No? Mm. Yes daw. Yun. Galing daw ibang radio station. Meron din tayo kasama dito galing ibang radio station. Usapan ba galing? Galing ibang Oo. Tsaka na lang natin siya i-reveal. Gusto niyo makita? Gusto nyo ba ipakita? O gusto nyo muna pakipakinggan yung boses, no? Ay, matindi rin. Parang napuntaan niya na halos lahat ng stasyon, no? Grabe naman. Diba? 10 years ago. Chara! Immortal din eh. Immortal. Oo. Hindi, 10 years ago nung na-meet kita. Ay, hindi. 10 years ago yung... kailan ba kayo naging naging ni ganitong DJ? Diba? Bata pa ako, nene pa ako noon. Tapos ang tagal mo na sa radyo noon eh. Diba? Mga 10 ka noon. Bago luma. Bago lipa. Ayun. Ayun siya. Kasama natin ngayon. Kilala din to, kilala. Oo naman. Bata pa lang ako, napapakinggan ko na to. Diba? Bata pa lang ako, napapakinggan. Hindi ko naisip na masasabi sa akin. Baka pala ako napapakinggan. Oo. Kasi wala naman nakikinig sa akin. Grabe naman. Grabe naman sa pag-humble ng sarili, no? Porke bumata yung itsura, no? Ay! Ganun ba talaga pag nasa tamang relasyon na? Ha? Mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Narip po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Kumbaga tayo pala yung susi. Oo, susi tayo. Kanina pa siya nag-aantay, sabi ko 11:15. Iaano na natin, on air na natin siya. Sa radyo, nakabukas siya kasi ng radyo eh. Hindi daw siya makabengbang pa, hanggat di daw siya shout out. Pero
Uy, bakit natin? Hindi, nilalaglag natin siya online. Hindi naman nakikinig on air yung ano niyan. Hindi na. Ito na. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Oras na muna natin sa Bunga Buluan. It's already 11:59 p.m. At kasama nyo po ang ating nag-iisang Basta Princess, DJ Rocky Tera. At kasama nyo rin ang titindig sa inyong pinaglalaban sa buhay, DJ Titangelo. And we welcome you all sa isa na namang pagsisiwalat ng sikreto na mainit, nakakapanabik at nakakakiliting rated SPG Top Secret. Pero bago natin i-welcome ang ating SPG Top Secret caller or sharer ngayong gabing ito, batiin muna natin ang ating kabisyo na mahilig kumambyo. Kasi lagi itong nagmamaneho. Yes. Pinabati na muna po namin ang kabiyak ng kapitan namin na si Junior Medalya, ang nag-iisang mahal niyang walang iba kundi si Ara Baranda ng Project 4. Wow, mahal na mahal ni Mr. Ermi. Etong si Miss Ara. Ibang level po ha, para ipabati ka sa amin on air. Magkano yung on air sa atin? Di ba pag 30 seconder? Mahal. Thousands yun, di ba? Yes. Pero talagang sabi niya, batiin nyo tong babaeng to dahil kung hindi nyo babatiin to. Hindi ako makakabengbang. Yung ba talaga yung sinabi? Oo, yun yung sinabi May niya. screenshot ka, no? Meron. Ay, nako. Anyway, partner, hindi na natin papatagalin pa. Nasa kabilang linya na natin ang ating top secret caller. Kilalanin na po natin siya. Hello, good evening. Anong pwede naming itawag sa'yo? Tawagin nyo na lang po akong Jay. Jay. Ilang taon ka na, Jay? 34 po. 34. Sang lupalop ka naman galing, Jay? Sa malamig na lugar. Sa malamig na lugar. Okay. Iniisip ko kung sa south to or north. Kung north kasi, Baguio. Kung south, ayan, Tagaytay. Kayo na pong bahala kung saan yung malamig sa inyo. Si fridge. Freezer. Okay, sige, di na kami magpapaligoy-ligoy-ligoy pa dito, ha? J34 from the malamig na lugar. Ano ang rated SPG Top Secret mo? Pagka-uwi ko kasi, parang nag-iba yung form ng bed namin nung partner ko. Tapos, nung time na matutulog na kami, nakalimutan niyang i-lock yung phone niya. Usually kasi, hindi ko alam yung password ng phone niya eh. Tapos, nung time na matutulog na kami, nakalimutan niyang i-lock. So, ako, pinakailaman ko. Tapos yun, after, kaya pala naiba yung form ng bed. Kasi may pinahiga siyang iba. So, may sinubo siyang ibang Chicken Joy. So meaning, may in-invite na manok etong girlfriend mo doon sa kwarto ninyo. Pinahiga doon sa kama ninyo. Tama ba ako ng pagkakaintindi? Yes po. Ang pagkakamali niya doon, video niya, 3 video yun eh. So, yung video na sa akin din. So, nakuha ko yung video. Pwede niyang i-deny kung hindi nakita yung mukha niya. Pero kitang-kita yung mukha niya habang kumakain ng Chicken Joy. Kin, anong naramdaman mo nung nakita mo yung mga videos? Nandun yung girlfriend mo. Galit. At the same time, sumugwala. Tapos, pero parang natawa na lang ako kasi bakit yung sa amin, hindi niya bini-video, pero yung sa iba, na video niya, then may date pa talaga.
pwede mo bang i-describe sa amin yung itsura nung lalaking kasama niya doon sa mismong video? Anong itsura nung Chicken Joy? Anong itsura nung manok? Ano ba to? May pato ba to? I mean, may itsurang pato ba to? Ano? Chubby kasi yung guy, tapos parang nakahiga yung partner ko. Tapos nakaibabaw yung manok. Tapos mataba yung manok, ay mataba yung Chicken Joy niya. Mas mataba ng konti sa akin. Ganun. Dinaig ka pala ng Chicken Joy ng ano niya eh. Di baka naturukan ng nutritions, 'di ba? Nutrition. Merong dun vitamins para para tumaba. So wait lang. So kung ikukumpara natin, sino yung mas lamang? Ikaw o siya? Lamang ako kasi after namin nag-break kinabol ako eh. Kaya siguro mas juicy yung Chicken Joy ko. Juicy. Talaga? Sige nga, magbigay ka ng pagpapatunay. Eksena ng pagpapatunay na talagang juicy yung iyo. Paano ba? Paano ba i-describe yun? Ano siya eh? Basta juicy. Bakit? Nung kinain ba niya, madami siyang nilaway, ganon? Anong Napasabi ba siya na, wow, yummy, may ganon ba? Kasi nung pinapanood ko yung video nila, parang natural lang na kain, parang gano'n. Pero pag sa akin kasi, pagdating kasi sa akin, mukbang talaga. Mukbang! Dami. Di ba nalaspag? Di ba nalamog? Ganon? Pero dun sa mga videos na napanood mo, sabi mo kanina, di ba nasaktan ka, nagalit ka, pero natawa ka rin at the same time. Kasi alam mo mas lamang ka, di ba? Pero dun sa videos na yun, nakailan sila dun? Ilang rounds yun? Yung sa 3 video na yun, nagpaiba-iba yung position is, isang round. Ay, isa lang. Yes po. Ba't kayong dalawa nung ex-girlfriend mo nakakailan? 7. 7? Ilang araw yan o ilang oras yan? Ano po? Ilang araw o ilang oras ginagawa yung 7 na yon? Actually, mag-start yun ng 9 p.m. hanggang madaling araw. Ganun. So, ano yung madaling araw na yun? Bigyan mo kami ng concrete na oras. Kasi, nag-figure out kami kung talagang doable to o hindi. Oo, 7. Kasi minsan po, pag kunyari, natapos namin yung isang round, mag-good night na kami sa isa't isa. Pero, hindi kami makatulog. So, nangangapa pa siya. So, parang gusto pa talaga. Ganun. Good night, tapos may kumakap-kap sa'yo na. Tapos di talaga matatapos yon. Yung nakailang good night ka na, tapos nagkakap-kapan pa, diba? Hirap yun, no? Totoo. So talagang patuloy na nangyayari yon. Halos wala nang maisuka yung Chicken Joy. Wala na siyang maisuka. Pero pinipilit niya, ganun. Lumalaban. Pero partner, tanungin muna natin, ano bang itsura nito ni caller, ni Jay? Oo nga, sino bang kamukha mong artista? Bigyan mo Meron kami ba? ng imahe sa utak namin sa mga nakatutok ngayon sa radyo. Jay Durias na maputi. Teka lang. Ayoko. Jay Durias. Parang nabahiran tuloy yung pagkatao ni Jay Durias sa akin tuloy na kumakanta siya na parang ay Masyadong marinig yung kasi parang nagfi-feedback. Phone lang po yung gamit ko. Oo. Jay Durias, yung kumanta ng kahit kailan. Yun ba yun? Yun ba yun?
Oh, sila yun sa South Border. Yung original Yes po. na mga singers ng South Border. Oo. Diba? Yan po. Ikaw, Jay Dura, gano'n. Jay Dura. Dinuduruan mo ba muna? Gano'n. Ay, nako, Jay. So, yun yung kamukha mo. Si girlfriend, si ex-girlfriend, anong itsura? Parang Maha. Maha. Salvador. Blanca. Maha Blanca. Salvador. May tsura. May Ganda si tsura. Maha eh. Oo naman. Konti lang. Lamang lang po ng mga 3 paligo. Ganun. Tapos sumasayaw din sa'yo? Sometimes. Sometimes! Pag medyo lumalalim na yung gabi. Uy. Oh. Nagiging to? Ibang level, no? So, saan ka talaga pinaka na-hurt doon? Doon sa kinuwento mo sa amin, saan ka pinaka na-hurt? Na-hurt ka ba na pinili niyang tikman yung mas maliit na Chicken Joy? O na-hurt ka dahil binidyo niya yung kanila tapos sa inyo wala? O na-hurt ka lang in general? Alin doon yung parting na-hurt ka talaga? Na-hurt ako in general kasi actually hindi lang yun pala yung first. Ang dami pang videos na nung time lang na yon ko nalaman. Marami pa palang iba. Hindi lang yung ang pinakamasakit pa doon. Friend pa namin yung yung isa. What? Friend nyo yung isa sa kasama sa video? Sa video. Wait lang, iba-iba ba yung nakakasama sa video o isang tao lang to? Iba-iba. Wow! Yung sa nakita ko na meron akong video, iisang tao lang yun. Yun yung friend namin. Pero yung sa iba, hindi na kasi makita yung mukha kung sino yung kasama niya. Tinanong mo ba kung bakit niya ginagawa yun? Baka naman pinagkakakitaan niya yun. Ayaw, parang last na tinanong ko sa kanya yun. Ang sabi niya, evidence daw. So, ang sabi ko naman, evidence for what? Sabi ko, na nakipagtsuktsakan ka sa kanila, ganun. Pero ayaw niyang aminin kasi every time na pag-uusapan namin, nagagalit na siya sa akin. Ebidensya ng alin? Yun daw. Kasi meron daw yung one time, nung 26, way back 2016, yung ex niya is parang may mga karelasyon din na iba. Tapos pinagbantaan daw siya. So parang gagawin niya daw evidence yun for na pag nagkahulian daw at may evidence daw siyang ipapakita. So sabi ko, ha? Parang ang pangit namang evidence yun. Ipapakita mo sa pulis yung sex scandal nyo. Yung scandal nyo, ganun. Sabi ko. So yun, every time na pag-uusapan namin, nagagalit siya. Chief, ito po yung scandal ko. Ebidensya. Depensa, ganun. Daw, sabi niya. Nakakaloka. Pero I don't believe. Kasi, syempre, parang ginagawa niya akong tanga sa Pero enough na yung evidence na nakita ko yung mukha niya na may nakapatong na iba sa kanya. Yun. Actually, pag ino-open ko yung phone ko, nag-browse ako ng mga pictures. Then nakikita ko yung video na yun. Gusto ko i-delete pero ayoko. Parang ganun. Sandali lang, nasa sayo yung mismong video? Yung Yes copy? po. Nung videos niya? Yes po. Sinend ko po sa account ko. Uy. Nang hindi niya alam. Sinend mo through Facebook Messenger o in-airdrop mo? Facebook Messenger po. Di ka pa nagkuha ng malinaw na copy? Di mo pa in-airdrop? Kasi pag Messenger, bumababa yung quality eh. Sobrang linaw nung kuha. Ay, sobrang linaw. Ako sa bagay, meron ka na dong option dun sa Messenger na HD eh. Pero Yes pag po. picture lang yata yun. Ang kwan po nun, nung time kasi na nasa Manila ako nun, tinatawagan ko siya. Hindi niya sinasagot. Yun pala, yun na yung time na ang pangit doon,
hindi lang video yung ginawa. Pinicturan niya pa yung lalaki na nakahiga doon sa bed namin. Hubot-hubad. Meron din ako nun. Evidence. Wait so ikaw din, nangalap ka ng ebidensya. At para sa naman tong ebidensya na to? Na, kasi ang nangyari, yung mga friend niya nagtatanong sa akin kung bakit kami nag-break. Hindi ko masagot, ayokong magsinungaling. Ang sinabi ko, meron siyang ibang dinadala sa bahay. Sabi ko kasi, may dinadala siyang iba sa bahay, sabi ko. Tapos, wala naman daw ganito, yung mga friends. Sabi ko, sige, kayo na lang bahala kung maniniwala kayo sa kanya, basta ako may ebidensya, sabi ko. Walang nanghihingi ng ebidensya na yan? May nanghihingi pero ang ginawa ko po is yung picture ng lalaki. Bliner ko yung mukha at saka yung chicken joy niya. Yun lang. So, kita yung bed namin. So, dun sa bed nyo ngayon, sino na yung nandun na lang? I mean, kanino bang bahay yan? Kanino bang apartment yan? Sa'yo o sa kanya? O Actually, yung conjugal? apartment na yun is nirentahan namin way back 2019. Kaya alam nung landlord namin na kami. Tapos iba-iba Wala yung na ini-invite ibang niya doon. pumupunta. Jay, Yes po. pulis ako, patingin ako ng ebidensya. Hoy, Titan! Hoy, Titan Jello! Ay, mali. Mali pala, Jay. Baka nagyayabang lang yung girl. O baka pinagkakakitaan niya. Pero masama din yun partner yung kukuhain mo yung ebidensya. Hindi siya pwede, alam ko. Alam kaya nung lalaki, mga lalaki na nabibidyohan niya? Actually, ang gamit na phone is yung phone ni partner ko. Ang nagbi-video is yung nakapatong. Kaya kita yung mukha. Ganun, no? Taray, may POV, no? Top view, POV, ganyan. Tapos yun, nung time na inopen ko sa kanya yun, sabi niya, may kwento siya sa akin na sabi niya, meron daw siyang naging ex na ganito, ang baho nung ang baho nung chicken joy niya, ganun. So sinubo mo, sabi ko sa kanya ganun. Tapos hindi, naamoy ko mabaho sabi niya. So parang hinuhuli ko siya nung time na yun. Hindi niya alam na yung video na sa akin na. Na tunay na sinubo niya kahit na Natunay na sinubo niya. mabaho. Daw, sabi. Ewan ko dyan sa ex mo. Mag-ex na talaga kayo ngayon. Mag-ex na po. Tapos, naghahabol po siya kasi nakabili ako ng rest house dito sa Baguio. Ay, sa Baguio. Wow! Nadulas ka na! Nadulas ka na! Sorry. Nadulas ka na, oy! Malamig na lugar. Tama tayo ng... Nakabili ng rest house? Sa Tagaytay. Sa Tagaytay. Sa Tagaytay. Tapos, naibalik yung dalawang sasakyan ko. Tapos yun. Pala to, no? Nabalik yung yung sasakyan Nung mo? nalaman niyang ganun, everyday na siyang halos every night siya na dumadalaw doon sa bahay. Tapos hindi ko siya pinapapasok sa gate. May number ka niya, Jay? Meron po. Tawagan natin, Jay. Ayoko na. Parang ayoko na rin siyang every time na pag nagme-message siya sa akin. Actually, friend pa rin kami sa Facebook. Tapos, ang parating nakikita ko na pinopost niya is about kabit-kabit. Ay? So, parang pinaparinggan niya yung sarili niya. Para hindi siya magmukhang guilty. No po, kasi yun yung pinalabas niya sa mga friends namin na ako yung nagloko. So, sabi ko, so be it. Pero hindi ka talaga nagloko. Aminin ko sa chat, nagloko ako kasi inumpisahan niya. Then, chat lang naman. Wala namang hindi naman kami nagkita personal or walang physical activity na nangyari. Ganun. Yun lang. So, yun yung pinalabas niya sa mga friends namin. Ayaw mo nang bumalik sa kanya? Parang nandiri na po ako eh. Kasi
hinahalikan niya ako tapos galing pala sa chicken joy ng iba. So parang ano yun. Bakit nakasave pa yung mga video sa'yo? Kung nandidiri ka, baka nire-replay mo pa yan, ha? Bago ka matulog, ha? Hindi ko siya pinapanood na hindi ko na rin ano. Tapos yung friend namin na kasama niya dun sa video, nagme-message din sa akin na pakape ka naman, ganun. Wow, Sabi mo? Busy sa work. Pero hindi mo sinabi na alam mo na yung nangyari sa kanila? Nung time po na nag-visit yung friend namin na yun dun sa apartment, ay dun sa sa bahay. Nag-inuman kami tapos parang nalasing ako tapos na-open up ko sa kanya na meron ba kayong ginawang ganito, sabi ko. Tapos ayaw niya ring umamin hanggang sa naipakita ko sa kanya yung video. Galit na galit siya. Tapos sabi niya, i-message ko siya, gago siya. Nag-video pala siya, tapos hindi. Sabi ko, paano siya ang nag-video? Ikaw yung nasa top, sabi ko. Ikaw yung nag-video, sabi ko sa kanya. Huli. Tapos, nung time na, ayan, galit-galitan na siya sa akin. Lasing-lasingan na gano'n. Tapos, sige, uwi na ako, sabi niya. Tapos, kinaumagahan, nagme-message sa akin na, blinak ko na siya, galit ako sa kanya kasi ganito, bakit ganun, sabi niya. Sabi ko, sa inyong dalawa yan, sabi ko, okay lang naman, sabi ko, wala naman na kami, pwede mo na siyang puntaan. Wow. Sabi ko, so, hindi ko alam kung nagkikita pa rin sila ngayon or what. Napasabi ka ba ng ukin? Ganon, yung Ilocano na Mismo. Oo, diba? Ganon. Actually, hindi lang yun kasi sabi ko, pasalamat sa nung time na nagiinuman kami, may laman yung bote. Sabi ko, nasasayangan ako kasi ako yung gumastos dun Sabi ko, kung wala lang laman yung bote, baka naipukpok ko sa kanya. Tapang. Oo nga syempre, mga manok di ba? Pag mga manok, di ba? Matatapang, tandang. Oo. Yung tandang nagalit. Nangampas ng bote. Pero sabi nga nila, violence against animals yun. Yeah. Kaya yung mga hayop, Oo. hindi na dapat hindi dapat sinasaktan. Hello, Jane. Yes po. Kung nakikinig ngayon ang iyong ex-girlfriend, may mensahe ka ba sa kanya? Sana maging masaya ka at saka sana safe ka at walang sakit na makuha. Yun lang. Boy, big word yun Ikaw, wala ka naman nararamdaman kahit ano ngayon? Ano po, actually nung time na nag-break kami, I was diagnosed stage 2 bipolar. Ano ibig sabihin nun? Anxiety. Nagkaroon po ako ng bipolar. So, yung may mga naririnig na po ako na bumubulong, na pakamatay ka na, hindi mo na kaya, yung ganun. Ganun? Yes po. Pero kamusta ka ngayon? Like, paano mo siya hinahandle? Ano po, kasi ang advice sa akin ng doktor, wag daw akong mag-isa. So, kailangan may mga kakwentuhan ako, kausap ako, ganun. Bawal na ang alak. Ganun. So, yun. Kaya meron po akong pinapasalamatan na isang friend na halos talagang everyday na pinupuntahan ako sa work, sa bahay, para lang kamustahin ako. Yun. Lalaki, babae? Lalaki po. Best friend. Best friend. Pwede bang ang best friend maging lover? May asawa na siya Oh, pero may chance. Mas madaling mahuli kapag nakatali. Opo. may asawa na siya, parang may chance pa Sana. Joke lang. Uy, yung biro na ganyan, parang half-meant yan Yung totoo, pinag-uusapan ba natin, lalaki, babae, tahong o talong? Wala yun.
Anong wala yun? Anong wala yun? Ano wala yun? Iwanan mo kami, ganito lang. Inaaliw ko lang yung sarili ko kasi kahit ganun na nasaktan ako. Yung kumbaga parang kailangan happy lang. Hindi, Jay, eto, mabilisan, bago tayo matapos, patapos na rin naman tayo eh. Ayos po. Ito, malaking katanungan namin. Talong o tahong? Talong? Wait lang. Nanlamig ako? So yung tinutukoy mo kanina, lalaki. Talong. Yes po. Yes po. Sabi ko na nga ba pumapasok na siya sa isip ko kanina pa Hindi kaya talong to, pinag-uusapan natin. Kasi ang daming ang daming mga videos Tapos, 'di ba? Actually, hindi lang po videos pati yung sa work niya. Yung kumbaga may nakaupo na guy tapos nakalabas yung guhit ng puwet. Pinipicturean niya ganun. Ay, nako. Ibon mang may layang lumipad. Kaya pala hindi mangingitlog. Wala pala kasi talagang walang egg cell. Ibang cells yung meron sila. Ay, tanda. Yung pala lahat tong mga to, no? Tandang. Ganda pa naman na nalagay kong song sign after ng call Ano? Papalitan ko na lang. Ano? Pare, mahal mo raw ako. So, naghanap ka ngayon ng talong. So, gusto mo... Actually, gusto mo yummy. Hindi na po. Ha? Hindi na po. Hindi, sir, tinanong ka ni Titan Jello, tinanong niya kung tahong o talong. Ano ba talaga gusto mo? Eto, final answer. Final answer. Anong hinahanap mo ngayon? Tahong o talong? Tahong. Sige, bakit tahong? Bakit? Kumbaga parang na-try ko na hindi mag-work sa same yung relationship namin. So, kumbaga parang gusto ko na rin magkapamilya. That's it. Paano kung chubby talong, tapos masabaw na tahong? Alin dun yung pipiliin mo? Masabaw na tahong. Wow! Jay, anak ng talong ka Sure ka na dyan Final answer na yan Sure na. Sure na. Okay, sure na siya. Sige. Sure na siyang talong ang gusto niya. Hindi, tahong tahong. Talong. Masabaw na tahong Masabaw na tahong. Kasi hindi na daw uubra talaga sa kanya yung talong. Wala na. Bakit yung bestie mo parang gusto mo pa? Paano kung siya yung nag-offer ng talong? Oo, hindi. Hindi, kasi galing na sa ibang tahong. Kung wala pang pinanggalingang tahong yun, oo, hindi, tatanggapin mo? Maybe. Binigyan na tayo kanina ng sagot na sometimes. Tapos ngayon, meron pang maybe. Galing mo, Jay. Anyway, Jay. Masyado na tayo mahabang nag-uusap. Kaya nga, we wish you well at sana makahanap ka na talaga ng tahong na masabaw. Pero alam mo, kung maghahanap ka, wala sa norte niyan. Nasa Cavite yan. Diyan sa may Nobeleta. Paglabas mo ng Cavitex, yung exit dyan, pili ka na lang sa Kawit o sa Nobeleta exit. Bala ka dyan. Marami doon nagtitinda. Na tahong. Tahong. Pag talong. Yung talong, medyo madami sa Baguio. Sa Tagaytay din, madami. Oo, malamig malamig Doon talaga umusbong yan Pero kahit naman magtanim ka sa bakuran mo, pwedeng umusbong ang talong. Yes. Meron ngang talong yung asawa ko ngayon na nandyan sa bakuran namin Yung tanim niya, oo. Malaki, maliit. Maliliit yung tanim. Pero yung kanya, malaki. Siyempre. Anyway, Jay, maraming salamat. Ingat ka. Bye, Jay. Jay, gusto mo yung talong na asawa ni Rocky? Wag na. Ay, nako. Hindi ko share yan. Jay, thank you. Bye.
Kakaloka tong si Jay, no? Grabe, partner. Oo, grabe naman yung plot twist. Kaya pala, wala akong naririnig na isinuksok niya yung Chicken Joy somewhere. Puro pala talagang kainan ng Chicken Joy. Kakaloka yun. Na nag-init yung pakiramdam ko, parang lalagnatin ako, dude. Ako din eh. Anyway, maraming salamat Kabisyo sa pagsama nyo sa amin ngayong umagang ito. Inabot na naman tayo ng madaling araw para lang makapagpasaya tayo ng Kabisyo natin. Sana masaya yung weekend ninyo ha. Tsaka kung po pwede, doon na lang kayo magstay sa bahay ninyo. Magtanim kayo sa bakuran ninyo. Nang? Talong. At bumili ng? Tahong. Hindi, yung tahong dude, pwede mo rin yung pagyamanin sa, sa balde. Babad mo yung tahong. Babad mo yung tahong doon. Tayo mo bumuka, ganun. Ayan. Anyway, partner, naku, maraming salamat sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayon sa 90.7 Love Radio. Muli, kasama po natin ang nag-iisang Basa Princess, DJ Rocky Pera. At kasama din natin ang titindig sa mga ipinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. So, andog po namin awitin sa inyo by Michael Pangilinan, Pare, Mahal Mo Raw Ako. Metro's #1 Love Radio. Basic! Love Radio. Metro's Love Radio. Basic!